Now, let's do part 2 regarding dito sa percentage. Itong mga ganito, laging lumalabas ito sa exam. Para sa mga bago sa channel ko, isipin nyo na lang na parang mama, kaibigan, or kaklase nyo lang ako na gustong i-share sa inyo na madali lang pala si mathematics. Sa post na ito, starting from number 7 until, ilan ba to? Until 17. So, mga 10 din ito. Ang sinulat ko dito, the more you participate, the more you learn. Just don't overthink. Ituro ko sa inyo kung paano ibigin si math. Unang-una, kung napansin nyo yung mga choices, pareho lang yung mismong number. Dito ay 3, 3, mayroong 3 at 3. Ang kakaiba lang ay isang digit lang ito. Ito naman ay 0.3. Ito ay 2, 3 dito. Next, parehong mayroong 1 lang sila lahat. At ito naman ay 425, 425. At 425, ito naman nag-round off kunwari ito. Therefore, pwedeng hindi na natin isolve yan. Pero para mas lalong maintindihan, isolve pa rin natin. Itong number 7, kopyahin muna natin. 10% of 300 is what number? First, kopyahin natin si 10%. Pero i-convert na natin into decimal form. 10% is equals to 0.1 ang of multiplication at kopyahin itong 300. Ang is equals yan siya. What number? Let n be that number or blank. Yan yung question mark natin dyan. Kung ano yan. Ngayon, pwede na natin siyang isolve. 0.1 lang naman yan siya. Okay? Isang decimal lang siya. So, isang decimal lang din dito. So, this is equals to 30. By the way, ilalagay ko na lang sa description ng video ito yung na-upload na natin with regards sa multiplication of decimal numbers. So, ang sagot dito ay letter C. Now, dito tayo sa number 8. Wait, delete lang muna natin ito. Si number 8, 5% of 200 is what number? So, let n be that number. Again, kopyahin natin si 5%, ang of multiplication, ang 200 kopyahin, ang is equals yan siya. So, alam na natin yan. Erase na lang natin ito kasi ito yung gusto kong ituro sa inyo na no need to solve. Ang 10% dito sa 200 ay 20. Ngayon, ang tanong ay 5% lang. So, half sa 10%. Half of 20 is equals to 10. So, ang sagot dito ay itong 10. Letter B. Nagets nyo ba yun? Dito tayo sa number 9. Number 9. 8.5% of 5,000 is what number? Ngayon, ilalagay ko rin sa description ng video ito yung ganitong pag-solve na kopyahin natin muna si 8.5%, 8.5%, tapos ang of multiplication, tapos ito ay kopyahin ang is equals yan para makuha na natin yung sagot. Ilalagay ko sa description ng video ito kasi na-upload na natin dati itong ganitong pag-solve. Ngayon, ang gagawin ko, okay, para hindi ka na mag-solve ba, para mas madali. Ang 10% dito, okay, 10, bakit 100, wait, ha? Ang 10% of 5,000, ay 500, okay? It's 500. Now, half of 500, which is half of 10%, so 5% of 5,000 is 250. Half pa nitong 5%, that is 2.5%. So, 2.5% of 5,000, bali half dito, which is 1, 2, 5.
Ang tanong ay 8.5. Kung ang 10% sa 5,000 ay 500, so ang 1% of 5,000, that is 50. Okay? So, ang i-add lang natin ay itong 250, 125, at itong 50. Ang total nito, okay, ito na yung 8.5%. Kung i-total mo yan, 5 plus 2.5 plus 1, that is 8.5%. So, 8.5% of 5,000, that is equals to, ito i-total natin yan. This is 425. Nasaan si 425? It is letter B. Kung para sa inyo magulo yan, ito ang gagawin mo. Wait, i-delete muna natin ito. Sulat mo yung 8.5% of 5,000 is, so yan na yung sagot. 8.5 into decimal, that is 0.085. Kasi i-move mo yan twice to the left at cancel out mo si percent sign. At itong space dito, lagyan mo ng 0, so 0.085. Ang of multiplication, 5,000. Next, i-move mo to 1, 2, 3, tatlo yan. So, 1, 2, 3. Tatlo din ang i-move mo to the left. Kung nag-move ka dito to the right, to the left din kung multiplication. Ngayon, ang natitira na lang ay si 85 times 5. 85 times 5, that is 425. Ngayon, kung naintindihan nyo na at para sa inyo ay madali lang pala yun, meron pang mas madali doon. Erase muna natin ito. Meron pang mas madali. Kung titingnan mo yung mga choices, doon tayo sa mga choices ngayon. Umpisahan natin, balikan natin si number 7. 10% lang naman ang tanong. 10% of 300. 1 lang yung percent, okay? Lahat tayo alam natin na ang 50% nito ay 150 ang 50%. Ngayon itong 150 kasi 50% mo yan, i-divide mo ng 5, that is 30. Bali, dinivide natin ng 5 kasi nga 10% lang. Pinagulo ko lang, pero doon na tayo sa 10%. Kung mag-focus ka lang sa 10% of 300, and that is 30. Siya lang naman ang may dalawang digit na nasa choices. Next, itong 5% of 200. Kung alam mo na ang 10% of 200 ay 20, ngayon ang 5%, half lang naman yan sa 10%. So, half of 20, that is 10. So, siya lang naman yung dalawang digit yan, 10. Next, dito tayo sa number 9. Itong number 9 ay 8.5% of 5,000. Ang 8.5% of 5,000. Kung 10% yan siya, okay, ang 10% ng 5,000, that is equals to 500. Tatlong digit. Baba lang naman siya ng mga 1.5%. So, bali, baba lang siya. Okay, mas maliit siya ng konti sa 500, pero tatlong digit pa rin. Sa choices, ito lang namang letter B ang may tatlong digits. So, ang sagot nito ay letter B. Number 10. Kopyahin muna natin si 78 is 50% of what number? Kopyahin si 78, ang is equals yan siya. Kopyahin din si 50%, ang of multiplication, at what number, let n be that number. First, ang pinakamadali, wag muna nating isolve siya. Kung ang sabi dito ay 78 is 50% of what number? 50% lang si 78. Meaning, kung dalawang 78, i-multiply mo lang ng 2, and that is 156. So, ang sagot dito ay 156. Paano yun, ma'am? Intindihin nyo yung given. 78 is 50% of what number?
50% of 156 is 78. Bali, half ba sa 156? Kaya minumultiply natin ng 2 si 78 kasi siya yung half ng 156. So, 78 times 2 and that is 156. Yan na yung sagot. So, dito tayo sa another solution, another way of solving this problem. 78 equals 50% times n. Para ma-isolate natin si n dyan, si 50%, i-transfer mo sa kabila. Since si 50% ay pang-multiply sa n natin, pang-divide na siya dito sa 78. But before that, itong 50% natin ay convert muna natin to decimal form. So that is 0.5. 78 divided by 0.5. Meron tayong, meron tayong another way of solving this. Pero ito lang muna, ito yung point. Ang lahat ng divisor, gawin nating whole number. So, isa lang yung decimal na i-move natin to the right. So, isa lang din dito sa loob. At yung decimal na yan, i-align mo sa taas. Itong space na to, lagyan mo ng 0. So, 7 divided by 5, that is 1. 1 times 5 equals 5. 7 minus 5, that is 2. Tapos, bring down mo yung 8. 28 divided by 5, and that is 5. 5 times 5 equals 25. 28 minus 25, and that is 30. Bring down mo si 0. 30 divided by 5, and that is 6. So, yan na yung sagot, 156. Another way, ito ba? Itong decimal na to, ilagay mo sa right side para maging whole number, si denominator natin dito. Kung one time ka lang nag-move ng decimal mo, one time ka rin mag-move dito sa taas. So, magiging 180 divided by 5. 780 divided by 5. Mas madali na siyang i-divide. Pero ito, pareho lang din dito. 780 divided by 5. Ang sagot ay 156. Pero mas madali pa rin itong i-multiply mo lang ng 2. Dito tayo sa number 11. Si number 11, hindi na natin gawin itong medyo mahabang solusyon. Doon tayo sa shortcut mismo. 25, kopyahin natin si 25 is 1% of what number? Intindihin mo yung given. Si 25 daw ay 1% siya. Sa anong number daw? 1% lang naman siya. I-multiply sa isang 100% itong number na to. So, i-multiply mo siya ng 100 times 100, and that is 2,500. So, nasaan si 2,500? Letter C. So, therefore, 25 is 1% of 2,500. Shortcut yan, nanunid na mag-solve. Kasi dagdagan mo lang ng 2 zero si 25, yan na yung sagot. Ngayon kung nalilito kayo, itong shortcut na ito, i-repeat nyo lang yung video kasi dinitali ko man yung from 7, 8, 9 kung paano siya ito ay equals at ito naman ay multiplication at paano tayo mag-isolate ng hinahanap natin. Therefore, dito pa lang, nunid ka nang mag-solve. Mag-add ka na lang ng 2 zero sa 25, yan na yung sagot. Now, number 12. Sa number 12, isa-isahin lang natin ulit. 42% of what number is 84? 42, i-convert natin into decimal, that is 0.42. Ang of, again, multiplication. Let n be that number. Ang is equals yan siya 84. Para ma-isolate si n, since si 0.42 ay pang-multiply sa n, pang-divide siya sa 84. Okay? 0.42. Ngayon, gawin natin si denominator, yung divisor, si denominator or yung divisor as a whole number. So, mag-move tayo nito, 1, 2. Twice kang nag-move, twice ka ring maglagay or dalawa ding 0 ang ilalagay mo sa dinivide mo or yung numerator mo. So, magiging 8400 at 42. Ang kagandahan dito, madali lang siyang i-solve kasi si 42 ay half lang na 84.
So, 84 divided by 42, ito mismo, that is equals to 2. At kopyahin itong dalawang 0 na to. So, ang sagot ay 200. Asang 200 ito? Letter C. Kung sa palagay nyo hindi nyo siya gets, i-review nyo lang yung video. Makukuha nyo yan. Dito tayo sa number 13. Again, kopyahin natin 30% of what number is 66. 30% i-convert muna natin into decimal. 0.3. Ang of multiplication, let n be that number. Ang is equals yan siya, 66. Para ma-isolate si n dito, since si 0.3 pang multiply sa n, pang divide siya sa 66.3. So, gagawin muna natin itong whole number, si divisor natin or yung denominator. That will be 3. Isang beses lang naman, so isang 0 ka lang, 660. Dito pa lang, okay, sa choices mo, alam mo na 3-digit ang sagot. Isa lang naman ang 3-digit. Itong 220. So, ang sagot ay letter A. Pagpatuloy natin. Ito ay equals to 2. Next, ito naman ay 2. Kopyahin si 0. So, ang sagot ay 220. Dito sa number 14, okay, 120%, kopyahin natin, 120% of what number is 72? 120%. Meaning, maliit konti lang sa 72. So, 120% sa medyo maliit lang konti ng 72 ay equals to 72. Sa choices, okay, lahat sila mas malaki pa sa 72. So, isa lang ang sagot dyan. Itong 60 na to, letter D. At para maintindihan, kopyahin natin itong, isolve natin. At i-convert natin into decimal, this is 1.2. Ang of multiplication, let n be that number. Ang is equals yan siya, 72. N, para ma-isolate yan, since si 1.2 pang multiply dyan, pang divide naman siya sa 72, si 1.2. Isahin natin si 72 na i-divide ni 1.2. 1.2, i-move natin to the right. 1 lang naman yung decimal na yan. So, mag-move ka rin dito sa loob. Itong space na to, maglagay ka ng 0 at i-align mo si decimal. 12 na yan siya. Ngayon, 72 divided by 12, that is 6. 6 times 12, that is 72. Itong 0 na to, kopyahin mo lang sa taas. So, ang sagot dito ay 60. Number 15, isa na namang klarong no need to solve. Tingnan mo naman yung given dito or yung tanong. 120 is what percent? Okay, what percent of 48? 120 mas malaki pa sa 48. So, dapat yung sagot ay more than 100%. Sa choices dito, less than 100, less than 100, less than 100. Ito lang si letter B ang more than 100. So, ang sagot dito ay letter B, 250%. Bale, 250% of 48 is equals to 120. Ngayon, para mas lalo nyong maintindihan kung paano yun, ma'am, isa-isahin natin. Kopyahin sa 120, ang is equals yan siya. What percent, let n be that percent na later on, i-multiply natin ng 100% para maging percentage siya. Ang of multiplication, 48. Next, para ma-isolate si n dito, itong si 48, since pang multiply sa n, pang divide siya sa 120. So, 120 divided by 48. 120 divided by 48, and that is, this is 2. 48 times 2, so this is 96. 120 minus 96, this is 4, and this one is 2.
mag-bring down ka pa ng isa pang 0, pero bago yan, bago tayo magdagdag ng isang 0, maglagay tayo ng decimal dyan. At itong decimal na to, i-align mo sa taas. 240 divided by 48, ilang 48 si 240? 5, yan siya. 48 times 5, and that is, this is 24. So, 0 na yan siya. So, it is 2.5. Ang n dito is equals to 2.5. Again, itong si 2.5, para may percent sign siya, i-multiply natin ng 100%. 2.5 times 100%, that is 250%. Again, itong si 2.5, para magka-percentage siya or para mayroon siyang percent sign, i-multiply natin ng 100%. Itong 100 plus itong percent. Klaruhin ko lang ha, kasi naka-encounter na ako ng tanong na 2.5 times 100%, bakit daw 250%? Naka-encounter na kasi ako ng ganyan. Hindi nila naintindihan na nag-convert kasi tayo ng percentage. Kaya itong 100% hindi natin ginawang decimal na 1, bali, kinonvert natin. So, ang mangyari niyan, 2.5 times 100%, that is actually 2.5. Ang ginawa kasi natin ay, kinonvert natin itong 2.5 into percentage. So, itong percent, i-keep natin at 100 times 2.5, that is 250. Kinaklaro ko lang. So, ang sagot dito ay 250%. Another way para mag-convert ni 2.5, i-move mo lang itong decimal to the right twice. 1, 2. Ang space ay lagyan mo ng 0. This is 250. At magdagdag ka ng percentage or percent sign. So, yan na yung sagot. Next, dito tayo sa number 16. What percent, kopyahin natin, what percent of 8 is 100%? So, let n be that number. Ang of multiplication, kopyahin si n, ang is equals yan at 100. Kung dito pa lang ay hindi pa obvious sa inyo, i-isolate natin si n para makuha natin yung value ni n. Since si 8 pang multiply sa n, pang divide siya sa 100. Dito ha, 100 divided by 8. Yung sagot mo ay hindi siya below 1. Therefore, more than 100%. Sa choices, okay, isa lang ang more than 100%, letter D. So, yan na yung sagot. You see, what percent of 8 is 100? Mas malaki pa sa 8. So, ibig sabihin, more than 100%. Kung gusto nyong isolve natin yan siya. 100 divided by 8. 10 divided by 8, ilang 8 ba si 10? Isa lang siya. So, 8 times 1, that is 8. 10 minus 8 equals 2. So, bring down mo si 0. 20 divided by 8, or ilang 8 ba si 20? Dalawa lang siya. 2 times 8, that is 16. 20 minus 16, that is 4. Magdagdag ka pa ng isang 0, pero bago yan, maglagay ka ng decimal at i-align mo sa taas. So, maging 40 na siya. 40 divided by 8, and that is 5. So, ang value nitong n ay 12.5. I-convert natin into percentage. Percent. 12.5, i-remove mo siya ng dalawang places to the right, yung decimal mo. So, bago ka maglagay ng percent. Ito naman ay, itong space na to, lagyan mo ng 0. So, that is 1,250. Otherwise, 12.5 times 100%. At ito pa rin yung sagot, 1,250%. Next, dito tayo sa number 17. Isa na namang tanong na nunid na tayong mag-solve. Yung tanong, 147.4 is what percent of 44?
Si 147.4 ay mas malaki pa sa 44. Kaya no need na tayong mag-solve. Ba't papahihirapan natin ang sarili kung sa choices pa lang obvious na yung sagot? Unless kung ang choices ay parihong more than 100%. Sa choices, isa lang ang may more than 100%. Ito ay less than 100%. So, ang tamang sagot dito ay obviously ay itong letter C. Next, abangan ang part 3, mga malalaking numbers na ito. So, round to the nearest tenths if necessary daw. Tapos, bago isolve. At ipakita ko ulit sa inyo na itong regarding sa mga base sa mga choices, no need na itong isolve.